Alam niyo lang kung gaano kahirap mag-audition. Yung oras na ginugugulan, nagreklamo na asawa ko, nagreklamo na boss ko. Swelo na lang talaga, Direk, if you see them happy after auditions. Like Maymay nga, na nakita mo na nagbago na yung buhay niya. Wala ako nung audition ni Maymay sa, ano ba siya? CDO. Yung staff ko, nagdalawang isip pa kami noon. Siguro kung wala rin namang Edward, Maymay with Edward worked. Maymay without Edward, hindi natin alam. Nanghinayan ako kay Main. Pero without Alden, we don't know if Main will work in PBB lang. So pati yung mga sinasabing scripted ng PBB, it's an unfair statement. Ito talaga kasi. Ayoko na yata. Ayak ako. Sakit na katawan ko. Na ako lang bumangon, may audition pa. Hi, Direk. Morning. Good morning. And how is your throat, Mr. Dizon? Better, Direk. Ako, first time kong dadaan ng Basilica ng Naga. Magdadasal po muna kami. Habol ako sa final blessing ng pare, Father's Day ko Monday. Ito ng Basilica. God bless us all. Happy Father's Day to all. Miss ko tuloy bigla tatay ko. It's a wonderful saying behind. Ganda ng saying sa likod. Struggle ends when gratitude begins. Pwede ba daw siyang sumunod? Happy Father's Day. Kaya pala bigla kayo nawala lahat. Maligayang Father's Day! Nelson daw po. Ama ng PBB. Naga Airport. While naghihintay kami an hour bago dumating ang aeroplano, wala pang aeroplano. Kanina we're talking about their comments na may napili na. Sabi ko sa kanya parang it's an unfair statement kasi alam niyo lang kung gaano kahirap mag-audition. Yung oras na ginugugulan, nagreklamo na asawa ko, nagreklamo na boss ko. At talaga yung analogy natin na yung parang naghahanap ng karayom sa haystack. Kasi sabi niya, dami-daming napipili. Bakit may mga balibalita na may managers na yung iba. Pero kanina interesting pag-usapan natin yun ba yung obvious at hindi obvious na choices, diba? Like you were talking about Joshua. Sabi mo nun, I remember Marikina yun, Marikina tayo nag-audition. Nung umalis ako dun, iwan kayo. Oo, tapos na shortlist mo na yun. Ako po si Joshua Garcia, 16 years old po ako, taga Batangas po ako. Pumunta ako, I went inside your tent. Tapos kung nakita ko, sabi ba? Oo, sabi ko, bakit na? Parang mukha namang ordinaryo lang. Parang nagsayaw lang ng parang gumaganon-ganon lang. Ako naman, parang talaga, parang feeling ko noon he was an obvious choice. Parang Joshua was an obvious choice in Marikina. Wala ko sinabi sa kanya, sigurado ko yan na yan. Si Joshua ng Marikina choice natin. For PBB at that time, hindi naman Starhunt yun, yung PBB audition. Sabi ko, siguro may nakikita siyang hindi natin nakikita.
Pero he lined up, parang he was part. Ang dami rin sa Marikina. Galing siyang Batanggenyo siya. Napunta talaga siya sa Marikina. Tapos take pa yung accent niya nun eh. I remember he had an alakya pa at the time eh. Ano nga nagustuhan ko kay Joshua nung kasi matangkad, makinis, pag nagkikwentuhan kami, engaged naman ako. Inikwento niya yung mga nililigawan niya, yung mga naging girlfriend niya. So I had a feeling pagdating ng bahay, magiging interesting yung interaction niya sa mga housemates doon. So true enough, di naman tayo binigo ni Joshua pagdating sa loob ng bahay. Pero hindi isa pa nga yun, Direk. Galit pa kami sa kanya noon sa loob siya ng bahay because tamad. Hindi siya nagtatrabaho at the time eh. Pero sinabi ko sa inyo yun, Joshua will be our next big judge. You can follow the footsteps of JLC at the time. At that time, parang si Jameson yata, nandun rin, parang na siya, napasok na siya sa PBB eventually. Tapos sabi ko, feeling ko ito yung magiging next JLC. Pero ikaw, you were really, sabay ba sila nun? Parang hindi. Well, ang kwento naman ni Jameson nun, kasi minsan, pag napupunta kami sa isang lugar, katulad ng Baguio, may pinapupunta na akong kami, sabi, mag-scout kayo, punta kayo sa mall, punta kayo pag may hanap sila, dadalhin nila ngayon sa audition venue. I think that's how Jameson was spotted sa Baguio siya. Sa Baguio, parang Ron, I think it was Ron and Hansel who went to Panabela. Si Ron ang isa naming executive producer, si Hansel naman ay story editor namin, na asawa ng aking editor na inaanak ko rin. Nagpunta sila sa Pinagbenga, so nag-scouting na sila noon. So nahanap nila si Jameson, dinala ngayon nila sa audition. But Jameson went through the entire process. At pinababa pa natin sa Araneta. Ang daming beses si Jameson nun. Siguro nakaabot siya sa final screening with our bosses. Tapos di siya napili. The first time di siya napili. Kailangan natin magpasok ng inapila namin na si Jameson considers. So pinahanap namin ulit si Jameson. Buti na lang willing pa si Jameson ulit maging housemate second or third time. Tapos ayun na, naipasok na siya. Pero hindi madali yung dinaanan ni Jameson. But we're happy now with how his career is turning out to be. Pero siya yung alanganin. Yes, no kami. So yun naman ako nga parang feeling ko he would be the next. Kasi kahawig ni John Lloyd din eh. Kasi Jameson was an obvious artist. Even nga si Jameson was an obvious choice. Hindi, tsaka commercial model na rin kasi si Jameson. Kailan ba nabas yung commercial niya? During actually, nung scout namin siya, may lalabas na siyang commercial. May lalabas na siya na commercial. So, meron na nakascout sa kanyang mga agents sa talents. Naman talaga sa industriya, di ba? Yung iba, nakukuha na sa commercial, doon din kami nagkakaroon ng interest sa kanila. So, iba naman ang proseso. They all pass through that process. May mga nag-question nga direct about the process. Siguro ako, isa rin ako sa unang masasaktan kasi ako, I've just been with PBB for the past 4 years. Kayo, you've been doing PBB since day 1. Nung nasabak na nga po ako sa audition process, tapos I remember even people from the office were questioning na, bakit ang dami nyo dyan? So, parang nag-good time lang yata kayo. Parang I remember being hurt kasi parang sabi ko, hindi ba nila alam yung sacrifices na pinagdadaanan natin dito? I was on the verge of tears. Alam niyo naman ako na kaya nga, pagkaganyan, pag nakakabasa rin ako ng comments na scripted, ganyan, parang feeling ko kasi they don't know the process Tsaka, pag sinasabi nila, di ba, na ang haba-haba ng pila. Sana po wag nyo ring makakalimutan na dun sa mga pumila na mahaba, kami po ang kasama nun mula umpisa hanggang dulo. Hindi naman kami yung tipong nagpapalitan Like ako, dumarating ako, hindi na ako nakakatulog the night before. Hindi man ako pumipila ng alas 11 ng gabi, pero may trabaho rin kami. Konting tulog lang kami, babangon na kami. Kailangan din namin yung pahinga namin dahil we make choices and decisions. Pero mula simula hanggang dulo, nakauwi na yung iba, kami nandun pa kami, nag-discussion pa kami kung tama ba yung choices namin. Starhunt pagka may mga negative comments, nakaka-apekto talaga kasi sensitive. Sensitive talaga kasi nakakapagod. Pagpagod ka, tapos baka maiyak pa ako dito sa airport. It's really very hard work kasi na even yung na I feel for our people kasi
tama ka Direk eh. Sa simula pa lang na pumila at the day before, we have people there already taking care of them eh. Until the very last person who leaves the venue, doon rin tayo umaalis. So yun, kaya si, hindi natin na pag-uusapan yun, pero masakit din yung mga comments. And I think a lot of the comments, a lot of them are unfair. Hindi minsan nakikita yung oras behind the scene bago mag-audition, yung oras at yung energy and effort na inuukol ng mga tao namin. Malaking sakripisyo yan para sa amin. Hindi madali na weekends namin we spend auditioning. 3 araw yan. Ngayon sa Starhunt, Friday, Saturday, Sunday. Yung consuelo na lang talaga Direk if you see them happy after auditions, like Maymay nga, na nakita mo na nagbago na yung buhay niya, di ba, dreams are coming true. Yun lang yung consuelo mo, yung think about it, yung parang on the verge of quitting ka na, yung ayoko na yata, napapagod na ako. Pero if you think about it, yung makikita mo na yung, na emotional tuloy. Di ba yun lang talaga, parang when you yun lang po talaga, naiyak ako. Ay, nako. Hindi, because the sacrifices that you do, the sacrifices that we all do for the programs. Si Raymund, That's unfair. Raymund is very emotional person. Talagang dati I feel for the people kasi our staff. Ako, huwag na pong i-air to. Totoo naman. It could be unfair. Hindi alam kung anong effort. Minsan, ang break namin alas 2 ng hapon, minsan alas 8, ini-extend ko yung trabaho ng mga tao. Hindi, kasi nga ayaw natin maghintay yung mga tao na mas patagal than necessary. Tinatanong nga ako, ano ba nakukuha mo dyan sa Starhunt? It's really the joy of finding that someone na matutulungan namin para makamtan niya yung kanyang pangarap. Serbisyo namin yung sa tao. Wala naman po kaming nakukuha doon. Wala naman kaming komisyon kung sino man yung sumisikat. And our decisions are right and wrong. Katulad kanina, pinag-uusapan nga, para sa akin, obvious si Joshua. Sa nila Raymund, hindi, tsaka kay Marcos, hindi obvious si Joshua. Biruin mo, kung wala ako doon, baka hindi namin nakita si Joshua. Wala ako nung audition ni Maymay sa CDO, yung staff ko nandun. Pero nung nirecommend siya sa amin, siyempre parang nag-ano pa nga kami noon, nagdalawang isip pa kami noon dahil kaya kita nyo, naging siya sa last edition, sinama namin siya dun sa choices ng mga celebrity housemates. Kasi nga, we were not 100% sure. And even if, kasi ang fear namin nun, Maymay might just be another Melay. Naman mo? Hindi ko po alam. Para bang para bang naimik ba? Parang ganun po ba? So natakot kami. Siguro kung wala rin namang Edward na nahanap na scout ng TFC sa ibang lugar dahil nanonood si Edward yata ng I think it was an event of Lisken. Pumila si Edward na spot ng taga-TFC, nirekomendang mag-audition sa PBB. So, nag-Skype audition kami kay Edward noon. So iba-iba yung paraan para maging So, Maymay with Edward worked. Maymay without Edward, hindi natin alam how that will happen. In the same way that people will, nanghihinayan ako kay Maine. Pero without Alden, we don't know if Maine will work in PBB lang. Diba? Nag-work yung Maine and Alden sa Itbulaga. So, yun ang kapalaran niya, hindi yung kawalan sa amin. Hindi talaga kami ang tamang paraan para sa kasikatan niya. And I'm very, very happy for Maine. And Maine actually, hindi naman pumila si Maine. Si Maine na scout niya ni Marcos. Diba? Because sikat na siya sa Dub Smash. Oo, sa Dub Smash sa internet noon. Hindi pa ako into digital at that time. Hindi pa ako nakalatch on dun sa strength ng platform ng digital noon. So, mas feeling ko, nung pa sa mga pumipila sa cattle call, ang panggagalingan ng housemate. But Marcos,
felt Maine would be interesting to be a housemate. So maling call ko Pinahanap yun. talaga yun. Pinahanap talaga ni Mark. Oh, hinanap ni Marcos, hindi yung pila ha. Pinapunta siya sa PBB PBB Court at the time. Diba? So in a way, parang special screening na rin si Maine nun. But ganun ibang mahirap talagang humanap ng housemate. Mahirap yung timpla. Hindi lang yan dahil sa isang tao. A lot of choices are because there's magic to na pagtatagpo namin ng mga tao. Sobrang magic ang gagawin. So, diba? Or Kim Chiu, di ba? Oh, Kim Chiu. Si Kim Chiu was from a cattle call sa Cebu. Si Kim Chiu sigurado rin ako, I wanted her. Ako po si Kimberly Su Liao Chiu, third year high school ng Cebu Cherry School. If ever po makasok ako sa Pinoy Big Brother, gusto ko pong patunayan sa sarili ko na kaya-kaya ko lahat ng task na ipapagawa sa akin. Pero at that time, hindi rin obvious na artist namin si Kim Chiu noon, di ba? Nakitinita, bilugin, paputok pa lang ang Korean novela noon. Naalala ko, paputok pa lang Korean novela. So Kim Chiu was, I had affinity, feeling ko gusto ko talaga si Kim Chiu noon, pero without Gerald, di ba? Hindi. So hindi lang to base sa isang tao, kung sino yung napagsasama-sama namin sa bahay, yun yung mga hindi namin napipredict yan. So pati yung mga sinasabing scripted ng PBB, sobra namang galing namin, di ba? As a director and writers and para naman mas script namin na magkakagustuhan itong mga tao. Hindi namin may isip yung mga bagay na yun. Nalalaman lang namin yan sa unang araw na nagtagpo mga housemates kasi pag nakapili kami from the shortlist, nag-final casting with management, hindi nakikita-kita ang mga housemates. Actually, problema nga namin ngayon yan. Hirap kami na minsan dahil sa haba ng proseso sa audition, nagkakasama-sama na sila, nagkakaroon na sila ng bond. Dapat ang PBB, dun lang sila dapat magkita sa loob ng bahay. So, mahirapan kami pumili ng 2 o 3 mula sa same audition. Pero nangyari na nga na may mga pagkakataon na magkakakilala na sila. So, yun. So, hindi naiyak si Raymund. Hindi na ako na. Ano lang ako dun sa din. Boarding. So, for now, yan muna ang mapagkikwentuhan namin ni Raymund Dizon. Sasakay na kami ng aeroplano, pabalik ng Maymay. Ha? Yung pong air. Okay. Okay.